guys, for today's video ay tatry na natin yung ating bagong air fryer. Search ko dito air fryer natin. Dahil frozen ang chicken, palambutin muna natin siya. At kapag malambot na, simulan na natin mag-marinate. Sa pag-marinate, gumamit ako ng salt at pepper para lumasa siya sa manok. Kalamansi naman para manuot-nuot ang lasa ng ating manok. Para talagang mala-roasted chicken ang ating roasted chicken, naglagay ako ng Mamacita's oyster sauce. Patakan mo na rin ang toyo. Bawasan mo ang iyong toyo. Lagay mo na muna sa manok. Marinate for 10 to 20 minutes. Let's get two plates. One for mommy and daddy and for us. Bago ilagay ang manok, kailangan i-preheat muna natin ang air fryer. Ngayon naman, yung minarinate natin na chicken, ita-transfer na natin sa air fryer. Conversion. Ngayon ito yung balet. Balet. Tapos yan. Yan. Ito pa pala. Ito lang yan. Go. Ngayon naman, gumamit tayo ng brush pangpahid sa natirang sauce. Ilagay na natin siya sa air fryer. I-set ang air fryer in 25 minutes at 180 degree. Kagandahan sa air fryer na ito, makikita mo na ang mga iba-ibang niluluto at kung ilang minutes at degree ang dapat gamitin.
After 5 minutes, tada! Brown na ang ating manok. Baliktarin ang manok para yung kabilang side naman yung maluto. Brush, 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 brush. Para ang sauce ng manok ay talagang lumasa. Ilagay ang manok sa air fryer at iset ulit ito ng another 5 minutes. Tada! Luto na rin ang kabilang side. Baliktarin ulit ito hanggang sa ma-achieve ang gusto nating kulay at luto ng ating manok. Gawin lang ulit ang mga step na ginawa natin kanina. Last na to. Bango. Lambot sobra. Hindi pa crispy yung balat dito eh. Ito pa crispy. Hindi, daanan ko pa yan. Hindi ko tatapusin ng 25 minutes yan. Hilaw pa eh. Ang bango. Nakasama ko. And, panganta. Wala na. Hope nagustuhan niyo ang video ito. At kung may suggestion kayo na gusto niyo lutuin natin sa air fryer, comment down below. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating
Legit yung air fryer, guys. Talagang nakaluto siya ng roasted chicken. So, try nyo natin.